Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Kunzays. Upgrade your immunity, do it with Kunzays. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa Standard Time, las 6:59 na. Happy birthday lang na kay Mrs. Jocelyn Salanga. Anong